The views and opinions expressed by the speaker, host, commentator, or other third party in Ariva webinars, e-learning events, and/or virtual masterclass are those of the speaker, host, commentator, or third party and do not necessarily reflect and represent the views and opinions of Ariva. Furthermore, Ariva does not warrant, express, or imply the merchantability and fitness for a particular purpose of any product information, service, or process presented by the speaker, host, commentator, or third party, and Ariva specifically disclaims any legal liability or responsibility for the accuracy, completeness, or usefulness of any product information, service, or process presented. Finally, material or information presentation, opinion, process, or service by on any trade name, trademark, manufacturer, or otherwise during Ariva webinars, e-learning events, and/or virtual masterclass do not constitute or imply Ariva's endorsement or recommendation of such opinion, process, service, item, or organization. And we are live. A marvelous Monday to everyone. Good afternoon to our Zoom participants. And of course, good afternoon to our FB Live YouTube viewers. So today is another e-learning session powered by Ariva Academy. Our topic, Filipino Breakthrough Selling 2020, your fast start to recovery. My name is Irish Malonde Samson, your host, and will be the moderator for today. So let's start. I would like first to acknowledge our out-of-the-country participants who are joining us today, and they are watching from Jakarta, Indonesia, Petaling Jaya, Malaysia, Kuala Lumpur, Malaysia, Jeddah, Saudi Arabia. Hello, Sir Alex Arelon. Singapore, Bangkok, Thailand, Dubai, United Arab Emirates, and Abu Dhabi. Thank you for joining us this afternoon. Okay. And in order for us to have a smooth flow of our e-learning session, here are the following house rules. I just want to know if you are ready. You have your pens and paper with you. Please give me an exclamation point if you are ready. Come on, guys, exclamation point, please. Okay, thank you, Rhea, Danilo, Emil, Mitos. Okay, thank you. They are all ready. And please type in hi in the chat box now. If this is your first time watching our webinar, please type in hi and let us know where are you watching right now. Hi, Annalie. Welcome to our e-learning session. So Raymond is also watching. Hello, sir. Good afternoon. Okay. Type in hi now. Rachel Bermejo is watching as well. Welcome. Okay, let's do an audio check. Please use the following codes. Type in 111 to show if you can hear me loud and clear. Thank you, Emil, 111. Louise, Maria Cristina, thank you. We have a viewer from Cebu, Liloan, from Grandland, Annalie Baril. Thank you for watching. Thank you for joining us. Okay, type in 222 if you cannot hear me. No sound at all. 2121 means the sound is breaking up, and there's a log and question mark if you don't understand anything. So far, 111. Hi, Ms. Elizabeth. Adelita, good afternoon. Okay, moving on. We will be having a quick break later after the presentation of our speaker and before we move on to our question and answer portion. Participants' microphones will be temporarily disabled by the administrator during discussion to avoid interruptions. For questions and clarifications during the provided time after each topic, please click the raise hand button for the administrator to enable the microphone for live questions. Questions will be entertained after each topic of the session. Type in your questions at the Q&A box. Again, at the Q&A box,
For our Zoom participants, one question at a time will be entertained. For comments and feedback, please scan the QR code. This will be directed to our feedback form. Please send us your comments, suggestions, and suggested topics to discuss in order for us to improve our future e-learning sessions. And now, I know you're excited to meet our speaker today. I'll be introducing our speaker. He has been a salesperson for almost 40 years. His first experience in sales was working as an account executive of the Philippine education company in the mid 70s. He traveled the whole Visayas and Mindanao selling books, after which he transferred to another company as a field sales manager and was later on promoted as a national sales manager. He has trained over 100,000 people from different industries through his sales training company, Salesman Center. He conducted over 1,000 training for corporate and public groups. Perhaps he has even trained the most number of salespersons in the country. Everyone, without further ado, let's all now welcome Mr. Jun Garing. Today is the day that you decide to become the best salesperson in your life. Now decide you have much more, that in time there's one thing sure that you can claim. So proclaim. Champion, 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 salesperson, you are champion, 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 salesperson of the world. Good afternoon, Sir Jun. Kamusta po kayo? So, thank you, Iris. Galing ka pa yata sa Ireland. Kaya ikaw ay Iris. Long time no see. The last time we were together was 8 years ago. If you That was remember, 8 years during ago. your sales summit. Yes, sir. And the reason is because I had my greatest challenge in my life. Nagbakasyon ako sa Cardinal ng 3 years, more than, for my dialysis. And then it took me over 2 years to find a donor. So finally, after 6 years, wala nang kidney transplant. Ang tawag ngayon, kidney implant. Di ba? Ako na yung tao with a 3 kidney. Sir Jun, it was great to know that you're all well and healthy now. Yes, Iris, sabi nga natin, may purpose, di ba? Kaya I'm still alive, alert, awake, and feeling safe and secure. So with that, please let me welcome all of you for joining the meeting of the champions. So bawal lang hindi champion dito pagka narinig nyo itong programang ito. This program was made 1997 pa, when I studied mga successful sales practitioner from different industries. Kung sa insurance, meron tayong taga Sun Life, nakita ko, ito yung mga MDRT, the Million Dollar Round Table or the Top of the Table. Wow. Kung sa mga Philippine Marketing Association naman, they call it the Agora. Ito yung mga awardee. At kung mga sa Sales and Marketing Executive International, ang tawag nila TOPS, the Outstanding Philippine Salesperson. And since I am in the real estate industry, meron din kaming awardee. Of course, hindi pa official. Sa Amerika, ang tawag SAMI awardee, meaning the best realtor, sales and marketing excellence. So basically, tinanong ko sila,
Kasi darating na yung year 2000, Y2K, di ba? So ang lahat ng tao takot. Baka kasi daw yung mga computer hindi pa na-adjust, baka magkagulo. Kaya kumita yung mga nasa IT company kasi natakot. Di ba? Sometimes you use fear para mag-move yung kliyente. Katulad ng nangyayari ngayon, di ba? Natural fear. We are being tested between fear or your faith. So ang tanong ko lang naman, very simple Darating na ang year 2000, ano kaya yung pinakamagandang mindset, skill sets, ano yung best approach, ano yung mga techniques, mga strategies, ano yung mga discipline at habits na pwede nating i-apply pang 2000 and beyond. Kasi karamihan ng mga salesperson, 2020 na, ang ginagamit pa nilang approach, yung mga kasamahan ko nung araw, mga 1960s to 1970s, yung iba naman 1980s, 90s, di ba? So para bang pino-force fit nila nung generation nila at panahon yung style nila. Sabi nga natin, the only thing permanent in this world is change. At in fact, malalaman ko kung ang tao nagbabago kung hindi. Tatanungin ko lang. Example, so Iris, kamusta ka na? Pag ang sagot nila, eto, ganun pa rin. Hanggang ngayon, ganun pa rin siya. Pag sinabi ko naman tinanong ko naman yung si JM, o kamusta ka na JM? Eto, ganun pa rin or tulad pa rin ng dati. Kung sa Cebuano, ang sagot nila, maugi hapon. Meaning, ganun pa rin. Walang pagbabago. Ang hindi lang nagbabago, pag tinanong tayo ng mga kaibigan natin, kamusta si Mister, kamusta si Mrs. Ang karamihan ng sagot, siya pa rin. Yun ang hindi nagbabago. Talagang my forever. Bawal magbago, sir. Okay. So, I will start with a historical perspective para yung mga generation ko, mga Gen X, di ba? At saka yung mga Gen Y ngayon, at saka yung mga Gen Z. Para maintindihan nila itong programa. Ano yung aking model of the world, ano yung aking frame of reference. So basically, ganon. Are you still selling in a game that is no longer played based on the habits of yesterday and not the competence and outlook of the present time? So basically, ganon. At ikukwento ko, bakit yung kasi meron akong database sa 100,000 graduates ko, nakita ko na yung mga magagaling, what separates the average, the good, and the great ones. At saka ano yung mga common characteristics that makes them uncommon. Kasi kung minsan yung iba magaling lang on the first year. Sabi nga namin, magaling sila on the first year because either they are relatively good or they have good relatives. Di ba? Sa totoo lang, yan naman talaga ang unang nabebentahan mo, yung mga may ka. Di ba? Mga kapuso, kabarkada. Of course, nawala na si kapamilya. Di ba? Pero puro mga kaibigan, kapitbahay, kabit, kalaguyo, kapwa ko, mahal ko. Yung natural market. Pag naubusan na yung natural market, nahihirapan na sila outside the natural market. Dito makikita kung talagang ikaw professional. Na kaya mong harapin maging sino man. Kay presidente, kay executive, kay manager, supervisor, kay rank and file, kahit anong produkto at serbisyo mo. Diba? So basically, ganun ang concept. But I'd like to acknowledge first, sino ang source of information ko? Ang source of information ko, dalawang tao. Number one, yung aking mentor, way back 1983-84, si Tom Hopkins. Yung iba hindi na kilala yan kasi panahon namin yan He used to be the number one sales trainer sa Amerika. And then, the reason na meet ko yan is because when I was in the book business, nabasa ko, nag-distribute kami ng mga different newspaper, magazine, books, journals. Doon sa Asian Wall Street Journal, na dinidistribute namin, may nag-add siya, world's biggest sales training company. They need distributor, franchise, from different countries. So since ako ay matagal ng ahente, since 1975, di ba, I was attracted.
And nalaman ko, Tom Hopkins International. So first, I imported his books. Yung first book niya, napakaganda. Ang title pa lang, may impress ka na eh. How to Master the Art of Selling Anything. Just imagine, you can even sell your wife, your husband. Pag ginamit mo yung mga techniques and strategies niya, di ba? Kaya mong ibenta, pero hindi maganda. Kasi manipulation. Di ba? Hindi maganda yung manipulation. So, kailangan talagang yung win-win, happy-happy. The gentle art of, di ba, persuasion. Sabi nga eh, ang definition ng profession called selling, ni-research ko, was way back 1950s pa, kay Heinz. Siguro yun ang gumawa nung ketchup na Heinz, H-E-I-N-Z. Ang ganda ng definition niya. Ang definition niya, selling is an art of rendering service. Eh, totoo naman eh. Di ba? We are paid in direct proportion with the service we rendered. So if you have served a lot of people, you give them the right product, the right services, you will be paid because ikaw ang naging service provider. So basically, ganon. So I invited him and nakita ko meron siyang mga cassette. Nung araw, ganun pa ng training program, may mga cassette. You listen and learn. At saka mga Betamax pa. And then later on, naging VHS. And then yan, papunta na sa computer. So, I went there to Tom Hopkins Training Center, dun sa Scottsdale, Arizona. I met him. And then nag-undergo ako ng training sa Princeton, New Jersey para matutuhan ko yung program at ma-certified ako to conduct his program. And sabi ko sa kanya, sikat ka lang sa Amerika, pero hindi ka kilala sa Asia. And that's true. So I touched his ego. Why don't you conquer Asia but start with the Philippines? So medyo na-touch ang ego. So pumunta sa Philippines way back April 1984. So we promoted it well and we had 500 participants during that time. 2 days sa Philippine Plaza, in general course, how to master the art of selling anything, at saka yung kanyang expertise, how to master the art of selling real estate. Kasi realtor siya sa California. At saka yung kanyang motivational program, yung official guide to success. So we started with a 6 to 9. Eh nagtaka ba naman ako, alas 6, ginilit ba naman kami ng good morning? Sabi ko, may jet lag yata itong taong ito. Siguro narinig ako. Hindi, natutuhan ko yan kay Zig Ziglar. Whether it's afternoon, whether it's evening, ang greetings mo, good morning. Kasi pagka good afternoon, pinamana ng Kastila, siesta time. Pagka good evening, sleeping time. Pero pagka good morning, you're always fresh and refreshed. Sabi nga, pag silay ng bagong umaga, laganap ang biyaya. Di ba? So kaya magandang i-greet lahat, good morning. So let me greet all of you, good morning, good morning. Good morning, Sir Jun. Yan. Oh, so pag ibig sabihin, morning na talaga tayo matatapos niyan. Okay, so sige, let me start. So nung nagsalita siya, alam mo, ibang Amerikano, di ba? Hindi nila naintindihan yung culture ng Pilipinas. At napansin ko, pag nag-joke-joke siya, ang tagal ng reaction bago tumawa. Delayed ang reaction. Tinatranslate muna sa Tagalog, saka tumatawa. So, may problema. So, luckily, at that time, just to acknowledge another debt of gratitude, na-met ko si Dr. Felipe Landa Hocano, the first Filipino anthropologist. Ito yung Dean ng Asian Studies ng University of the Philippines, Diliman. Sa yung speechwriter ni Marcos before, yung mga isang bansa, isang diwa, this nation will be great again. Diba? Yung sa ikaunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. And then nung nawala si Marcos, kasama na siya kasi identified siya kay Marcos eh. So kinuha agad siya ng San Miguel. At doon nagsimula yung advertisement na iba na ang may pinagsamahan. Kahit kailan, kaibigan, ito ang beer. Then kinuha siya ng Hiyang, Unilever, yung Hiyang, sa kanya yun. And then Nestle, di ba? Sa mata ng bata, ang ginagawa ng matanda ay nagiging tama. So sabi ko, this is the best combination. Gagamitin ko yung Western technology kasi advanced na sila, first world. At that time, third world pa lang tayo. But kailangan i-fine-tune.
lagyan mo ng Filipino values. I-integrate mo. Kasi Americans are logical, structural. Ay tayo very emotional. So pag hindi mo yan binlend, fused, magkakaproblema. Kasi pag Amerikano, di ba? You must be objective. Masyado silang prangka. In a very subjective environment. Ay ang Pinoy, kahit mali, you don't say straight, mali yan. Normally, sasabihin mo, alam mo, tama yan eh. Kaya lang hindi. So, ganun ang communication style natin. Sabi nga natin, mas masakit ang hiwa, ang masakit na salita kesa sa hiwa ng taga. So, ano pa yung difference natin? Ang Amerikano, very impersonal. Kaya nga mas nagsimula yung mga credit card eh. Di ba? Ang Pilipino, personalized. Di ba? So, how can you be impersonal when the expectations are personalized, personal? Kaya napansin mo, ang Pilipino, kung bakit very sensitive, hindi mo lang nabati, 'di ba? Ang yabang naman noon, 'di ba? Napalakas lang ang boses mo, sinisigawan mo yata ako eh. Kaya ang expression natin, ang mga Pinoy, KSP, kulang sa pansin. So anong kailangan? KKP, kahit konting pagtingin. So ganun din yung second cultural difference, di ba? Pwede kang mahigpit, huwag ka lang malupit. Yun ang ibig sabihin. Pwede kang impersonal, di ba? Pero pwedeng magkas-advance. Kasi ang Pilipino hindi nga diretsahan eh. Paligoy-ligoy, paikot-ikot. Di ba? And third, Americans are very organizational, pero ang Pilipino naman very familistic. So how do you merge those three conflict? Di ba? Ang importante doon, malaman mo yung communication skills, the Filipino art of communication, para magkakaunawaan kayo. So basically, yun ang ginawa namin for the past 30 years. Nakasama ko si Dr. Ocano for 30 years. Tapos, natutuhan ko yung program niya. Sabi nga sa UP, si Dr. Ocano naman, profesor ng mga ahente. Ako naman, na-interpret ko na, because of observation, kung paano i-apply yung Filipino values sa mga different program, and I focus specifically on sales training, sales supervision, sales management. Yun ang naging brand ko. Kaya nga dedicated ko yung unang company ko, Salesman Center. Di ba? Focusing talaga ako sa mga salesperson. So basically ganon, kinumbine ko. So para mga Japanese, no? Do not invent the wheels because the wheels are already invented. You get their technology, rework it, re-engineer it back, tatakan mo ng Hitachi. Anything he touches, they Japanized. So what we did, we Hawkanized the program. Diba? In-integrate namin yung Filipino values para fine-tune. Kasi selling is a social encounter. Diba? Like eating, eating is universal. But the way they eat, the Western, very logical, structural. Start with a soup, salad, main course, dessert, coffee. Ay ang Pilipino kahit anong magsimula coffee, coffee muna. Salad, salad muna. Di ba? So, kaya kailangan mabigyan sila ng system that is written, specific, there is a beginning, and there's a conclusion para yung approach nila systematic. Step by step, how to do it right. So basically, yun ang dalawang very important person na hindi ko makakalimutan. And of course, yung ating mga recipient na mga graduate, participants, at katulad ng Ariva, na we have been partner as a number one service provider when it comes to public, corporate, in-house, sila ang number one. So we have to collaborate because that's the important skills right now. Yung communication skills, collaboration skills, critical thinking, creative thinking, and creativity para mag-survive and later on mag-thrive. So basically, yun ang background ng program. Kaya nga ang hashtag namin too basic to ignore, but it will challenge even the most experienced sales professional. Kaya i-challenge ko yung mga magagaling na 10 years, 20, 30 years. Pag natutuhan nyo itong program na ito, you'll be surprised. You will only learn little things, di ba? Sabi nga natin, pag hindi mo pa alam, it's called secret.
And then later on, natutuhan mo, aha, it becomes discovery. And then pag marami nang nakaalam, common knowledge. And pag marami nang nakaalam, there is no secret at all. So ito yung isi-share ko na mga system based on the successful practices ng mga magagaling. Di ba? Bakit sila magaling pa rin in 5, 10, 15, 20, 35 years? Di ba? Ano yung kanilang mga behavior? Ano yung kanilang mga characteristics, traits? At ano yung mga discipline nila? Yung mga habits kaya na-sustain nila yung sales leadership. So that is what I'm going to share with you in our 1-hour program. Sige, next slide. So, ito ang isang at na-attract ako kay Tom Hopkins kasi Catholic siya. So, anong ibig sabihin nun? Okay, more or less nasabi na itong aking mga little background. Ang experience ko, 40 years na ako as a salesperson, 35 years na ako sa sales training. So 40 plus 35, sabi nila 75 na. Hindi naman, minus 10. 66 years old pa lang ako. 'Di ba? Kailangan ko another 600 years para ako 666. Hindi, joke lang 'yon. Hindi ako yung antichrist, ako yung positive, 'di ba? O sige, so basically nasabi na rin ni Iris yung aking background as a trainer, as a salesperson, as a manager, as an executive, as the head of different marketing organization. Just to put some credibility, nung in-apply ko itong program na to, akala ko magaling lang ako sa training. Nung kinuha ko ng Subic Bay Yacht Club, ako yung naging presidente ng marketing arm nila. So ginamit ko yung aking natutuhan sa recruitment and training. And luckily, timing during that time, kabubukas lang ng Subic Bay Yacht Club kasi nasa Amerikano yan for 50 years. So everything wants to say Subic. At saka, so ginawa yung the biggest Subic Bay Yacht Club, the biggest in Asia Pacific, na meron 300 na parking space or berthing slip sa mga yacht. So ang mga tao excited na makasakay man lang ng yacht at makapag kahit one day na nagyayating ako, 'di ba? Namamasyal ako. They want to that experience. That's why we are selling lifestyle, membership shares. So sabi ko doon, alam mo, mag-focus ka lang sa yacht club. In 1 year, papakitain kita ng 1 million. In 1 year, guaranteed. Pero ititrain kita ng 5 days at saka ititrain kita ng 2 days sa yacht. Para na ikaw member, para ma-experience mo rin what is to be a member of a world-famous Subic Bay Yacht Club. So and after that, talagang imo-monitor ko yan. Meron talaga akong daily activity chart. In 30 days, malalaman ko kung tamad ng tao. Meron akong ratio, 20:4:1. Na bago ka makabenta ng at least 1, ang value nun kapirasong papel. Individual shares, 1.7 million. Ang corporate share is 2.4 million. So ang tinatouch namin, the top 2 to 5% ng mga population natin, the elitists, di ba? The oligarchs. Di ba? Ito talaga yung mga who can afford this kind of lifestyle. So basically, to cut the story short, yung mga na-recruit kong 25 tao, nag-focus, timing, wala kaming kalaban, di ba? 2 lang ang yacht club sa Pilipinas, Subic Bay Yacht Club and others. Kasi pangit ang Manila Yacht Club, polluted . Kaya yun ang puntahan lang. Kaya yung aking 25 people na nag-stick sa akin for 18 months, from 1996, June 1996 to December 1997, the heyday, kumita sila ng 1 to 20 million each that time. So talagang jackpot, naka-timing sila doon. So and then, in-apply ko rin yan after Subic kasi nagkaroon ng financial crisis, 98, di ba? Ang mga tao, hindi na-click yan. Ang una mong tatanggalin, yung iyong luho, the most expensive lifestyle. So ang natira lang dyan, yung tunay na mayayaman. Siguro 20 to 30 yacht na lang ang natira dyan, lahat pinagbili na. Kasi you cannot maintain a yacht. 2 beses ka lang magiging maligaya pag meron kang yacht. Number 1, you're excited because nakasakay ka, namasyal ka, sikat ka.
And number 2, pag ipinagbili mo na. Because all your problems are gone. So, ganun yung kaibigan ko, yung may-ari ng Hilton sa Cebu. Si Manny Osmeña na may 45 million yacht na nakaparada lang doon sa Cebu. O, di ba? Yacht club. Aba, ay malaking sleeping assets yan. Pinagbili na niya. It's no longer kasi nakasakay na ako, naka-experience na ako. And then, ginamit ko yan sa Aboitiz Land, ginamit ko yan sa Casino Espanyol de Cebu, ginamit ko yan sa Hilton Resort, at marami pang mga real estate organization. Ako yung mga naging marketing arm or exclusive marketing arm. And I have proven them na pag gagamitin mo itong programang ito, di ba? You are like, di ba? The parable of the farmers, pag napapunta itong training program nito sa good soil, di ba? 30 times, 60 times, 100 times, babalik ito. Because this is really very, very powerful program. So, yun ang mga credibility namin na talagang it works. Not only for my own personal use, but a lot of testimonials ng mga graduate ko 35 years ago, like si Andy Manyalak, isa sa pinakamagaling na real estate na billion-billion, hindi per unit, by the floor and by the building. Di ba? So marami pa akong ikukwento sa inyo ng mga successful graduates kung paano nila ginamit ito. So anong ginawa ko? Isinulat ko yung mga kwento nila into actually 4 books. Yung unang libro, yung Tagalog, pangmasa. Yung Superb Selling Secrets. Ay hindi naman maintindihan ng mga foreigner yun eh. Nagkaroon ako ng market sa abroad. So pinatranslate ko sa English. Yan, yung Filipino Art of Breakthrough Selling. Yan ang pinaka-basic fundamentals. Na ngayon, may e-book na. And then the second part, advanced, yung how do you sell from a buyer's perspective. Di ba? Na hindi ka na ngayon, dapat ngayon, lalo na sa panahon ngayon na may COVID, dapat hindi ka na seller. Dapat ang dating mo, para ka ng assistant buyer, para ka ng trusted expert advisor, para ka ng consultant, or parang ikaw mismo, buyer themselves. Para hindi confrontational, di ba? Kasi ang modern buyer ngayon will choose modern seller. Kasi mahirap ang pera, delikado, we don't know the uncertainties. Di ba? So they are looking for professional seller na mag-guide sa kanila on the sales process. Kasi money is my security. Bago ko ibigay yung aking security, baka sa halip ng security, lumaki ang aking insecurities. So make sure yung binebenta mong produkto will enhance my security at saka yung self-image. Sikat ako. Diba? The ego side. So yun ang buyer-based selling. Ang approach niyan, behavior-based. Para kang psychologist, hindi na yung traditional na masyadong aggressive. Yung breakthrough, diba? Prospecting, contact, qualification, presentation, handling objection, closing. Ngayon hindi na. Kasi mas matalino na ang kliyente ngayon kaysa sa atin. Isang click lang sa Google or Facebook, kilala na ikaw at kaluluwa mo. Itetest ka pala dyan. Example, condominium seller ka. Hindi mo pinag-aaralan paano gumawa ng condominium. Tatanungin ka ng kliyente mo na engineer from Middle East na balikbayan na talagang nakapag-ipon, pambili ng condominium. Tatanungin ka, iho, anong foundation yan? Ay nako, ito, gawa ho ito ng Ayala Foundation at saka Pilipinas Foundation. Tatawanan ka na lang at tatahimik. Why? Because you don't have the technical competence. Kung kinausap mo lang yung structural engineer, foundation specialist, di ba, may papaliwanag mo. Ito ho ang foundation, kasi po ito yung mat foundation, ball bearing, o ito kaya ay board piling na pako na ipinako, na napakaraming pako at napakalalim. Para kahit anong intensity yan, etc., kaya nilang i-handle. Remember, they're after their money, security, at saka yung binili na niya. Katulad lang nangyari sa Davao, di ba? Sikat na sikat yung developer, pero gumuho. Because, of course, baka naging epicenter yon ng earthquake sa Davao. And the last, ito yung pinaka-modern, yung NLP. That's the highest level ngayon, yung Neuro-Linguistic Programming. Na basically, katulad ngayon, lahat ng tao, anong nangyayari sa atin na nakakausap mo? Lahat merong mask. Do you agree? Kung may mask sila, anong nakikita mo lang? Mata. Marunong ka magbasa ng mata. Kaya ang title ng last book ko is
Effective selling by reading your eyes. Marunong ka magbasa ng mata. Alam mo, kung mahaba-haba ang time natin, titingnan ko lang ang mata ng mga participants natin. Meron lang ako itatanong na question. At pag sumagot nila, malalaman ko yung kanilang age, yung birthday, at saka yung birth month. And they will be surprised. Kasi sabi nga natin, your eyes are the windows of your soul. Gumalaw lang ang mata mo, nakatingin ka lang sa itaas, sa baba, sa kaliwa, sa kanan, malalaman ko kung anong klaseng tao ka. Di ba? Ang tanong sa akin, Mr. Garing, how did you know? Kasi I'm very accurate eh. How did you know? Ay sabi ko, kantahin mo lang yung kay Christian Bautista. Di ba? The way you look at me. So that's the power of reading your buyer's eyes. Di ba? Actually, hindi lang naman eyes eh. Body language. Di ba? Kasi sabi nga natin, what you say is only 7%. How you say it, 38%. Pero yung action mo, yung body language mo, that's 55%. Kaya sabi nung pare sa Quiapo, sa panahon ngayon, marunong ka magbasa ng mata. Kasi ang tinitingnan ng kliyente, 3 bagay lang. Yung iyong titig, tititigan ka. Yung iyong tinig, at saka yung iyong tindig. Ay nakaupo tayo, basically yung iyong dating, yung iyong forma, di ba? Yung iyong body language. So, yan ang i-share ko sa inyo. 3 approaches, a glimpse, para makakita kayo ng idea na pag ginamit nyo itong 3 professional approach na ito, hindi lang win-win. Kasi Amerikano win-win eh. Sa Filipino hindi ganon. Logic yun eh. O pare, win ka ha, win ka rin. Ano yun? Meron bang nananalo ng natatalo? Sa Pilipinas, emotion. After the transaction, ang tanong mo, o pare, happy ka ba sa transaction na ito? And then tatanungin ka, happy ka rin ba? So, mas may dating. Kaya nga binago namin ang definition ng selling eh. Professional selling is your ability to stimulate the mind of your customer. But go beyond that, touch the heart. But go beyond that, dig into their pocket. Kasi salesperson ka eh. Pag sinabing salesperson ka, magaling ka mag-sales. Pag wala kang sales, ang tawag ko sa iyo, person ka na lang. Kaya pag hindi ka naka-close ng sales, i-close namin yung kumpanya. Kasi lugi na kami sa gastos, sa training, sa tripping, etc. etc. So that's the challenge. Are you a salesperson o person ka na lang? So pag in-apply mo to sa closing, di ba, selling is easy. But closing is the real challenge, the bottom line. You will always be judged at the end of your monthly, quarterly, or annual quota or target. Let's face it. Yan talaga ang hanap buhay natin. Okay? So, everything clear? Pag sinabi kong okay, say all right. I-type lang yung okay, all right, Sir Jun. Okay, pag sinabi kong hello, say hi. Hello? Hi, Sir Jun. Kung meron ditong taga Iloilo, pag sinabi kong hala, ang sagot, bira. At sabi ni Noli Di Castro, pagka inaantok-antok na kayo kasi afternoon, sisigawan ka. Hoy! Gising. O, so gising na lahat. Kasi alas 3:30 na, gising na lahat. O, kasi gising. Di ba? Yung mga inaantok, pwede kang matulog. Huwag ka lang maghihilit. Baka magising din yung katabi mo, tulog din. So ulitin ko, hoy, gising. Sige, let's proceed. Okay, so basically ito, you can have the ebook effective August 1 para madali kong may distribute worldwide, di ba? Isang click lang, marireceive mo yung ebook, bayad ka lang sa GCash or PayPal sa abroad, then more or less you get the book, then you can share, di ba? Huwag mo lang ibebenta kasi baka naman ma-commercialize mo, kawawa naman yung cost of editing at production and revision. Di ba? Pinapag-guilty lang kita sa copyright law. Okay, next. Now, ito yung secret number 1. Ito yung sinabi ko sa inyo na 6 o'clock, nagdasal ba naman ng ganito? Sabi niya, kaya ako champion kasi meron akong champion's prayer. Sabi ko, okay to. So, dinasal niya ito 3 times siya mismo. Talagang iba-ibang klase. Unang-una, binasa lang niya. Today, I will win. Why? I'll tell you why. Because I have faith. Walang dating.
Di ba kasi binabasa mo lang eh, compliance effort. Pero pag nilagyan mo ng emotion, binasa mo yung mga words, ang ganda ng combination ng words, di ba? I have faith, I have courage, I have enthusiasm, success and happiness will be mine because I walk, talk, act, think, and believe like a successful person I am becoming, so help me God. Kasi pag ginawa mo yan 3 times, di ba? Step 1, compliance. Step 2, lagyan mo ng emotion. Step 3, lagyan mo ng action, body language. Ay pag pumasok yan sa subconscious level mo, repetition is the mother of learning, feel na feel mo yan. Kaya a month ago, nag-training ako doon sa pinakamalaking marketing arm sa real estate. Alam mo, sinaulo lang niya. Pagkagising, di ba, 3 times, binasa lang niya yan. Nagtaka yung parents, nauulol na yata itong aking anak at sigaw ng sigaw. Mina-mindset niya yung sarili niya. Sa Amerika, ang tawag dito, auto-suggestion, affirmation, self-talk, di ba, auto-suggestion. Sa Pilipinas, ang tawag dito, orasyon. So, ito yung orasyon ng mga champion. To start the day right. Di ba? Positive words makes positive difference. Tapos, pinasaulo ko pa yung champion's motto. Yung 12 golden words na I must do the most productive thing possible at this given moment. Pag in-apply mo yun sa buhay, ito bang pag-attend sa Ariva, the most productive thing possible? If not, leave this meeting. Is chit-chatting this person the most productive? Diba? Is watching ABS-CBN at saka mga bad news the most productive thing? Is listening to all the soap opera na mga iyakan, patayan, the most productive? If not, do something else. So ang tawag ko doon, konsyensya ng mga ahente. So sinaulo niya yan, isinapuso niya, hindi mula sa nguso, mula sa puso. Alam mo, nag-feedback agad sa akin. 2 days after the seminar, Mr. Garing, I've sold 5 million worth of condominium sa Cebu. Ginamit ko lang itong mindset. Nagigilty ako pagka wala akong ginagawa every 2 hours. Dapat may kinakausap ako via text by text, internet by internet, chat by chat. So nagiging productive ako, nagiging guilty ako pag hindi productive yung every 2 hours ko. So yun, another testimonial na doon pa lang sa mind setting, di ba, self-motivated ka, di ba, mag-move ka, action. Okay, so bibilisan ko lang ito because it will take 30 minutes, original nung aking research. Di ba? As I've told you kanina, pinag-aralan ko yung mga magagaling na mga salesperson from different industries. Kaya nga sabi ko, ang first poll natin, di ba? Tatanungin ko yung mga participants. Lahat ng participants, we have 121. Sino ang mga participants na nanonood ngayon or sa watch party na since 1960s nagbebenta na? 1970s, check lang yun. 1980s, 1990s, 2000, 2010, 2020. Diba? I-check nyo lang yan. Kung sino, whatever. Para malaman ko lang, sino ang classmate ko, mga 1960s at saka 1970s. Di ba? So basically, ganon. So yung mga 1960s, wag nang magtataas ng kamay. Obvious naman yan. Bakit? May PhD in selling na yan. Just imagine, 1960s, aba ay 60 years old na yan. 5 years pa lang, nagbebenta na ng maruya. Di ba? And then later on, real estate na. Diba? Obvious na yan. May PhD na yan. Ano sabihin ng PhD? Meron ng permanent head damage. Malungkot na yan. May doctorate degree. Kaya hindi mo makausap. Pessimist, humorless, and depressed. Member na yan ng PNP. Bakit? Ang buhok niya medyo panipis na ng panipis or worse, panot na. O kaya retiree yan ng Philippine Airlines. Diba? Shining through na yan. Shining through. O kaya ang kotse niyan, BMW na. Bakit mo? Buhok mo, wawalo na. Parang si Papay. O buhok mo, wig na. Si Mr. Garing naman. Kung ikaw nga, puro white hair eh. Alam mo, hindi bali ng white hair. Wag lang falling hair. O sige, tama na yung joke. Baka mahuli tayo. Sir Jun, we have a participant. She started from 2018, si Miss Maria Clarissa. Naku, talagang generation Z.
na yan, baka mga 20 years old lang. Talagang newbies na newbies. Napakaganda para sa kanya, no? Kailan lang makita lang niya, ano pa yung effective nung mga panahon na pwede pa rin gamitin ngayon. Diba? So yun ang mga lesson learned. Sabi nga natin, experiment, fail. Experience, learn. So we will share with you ano yung mga experience that we learn to avoid trial and error pang 2020. Sige, bibilisan ko lang. O sige. So sino sa inyo ang mga 1960s? Simple lang ang pagbibenta. Dalawa lang yung approach. Di ba? Kung consumer, mag-distribute ka lang to so many store. Display mo lang yung produkto mo. Di ba? Tapos ang approach nun, take it or leave it. Kung ayaw mo, marami naman dyan. Di ba? It's transactional. Di ba? It's transactional selling. Di ba? There is the need, fill the need. There is a demand, supply it. Kung sa direct selling, kung medrep ka, numbers game. They have to talk to 20 to 30 doctors a day. Kung sa amin, sa real estate, kailangan meron kang 20 listahan lagi para meron kang mabibisita. 20:4:1. Bago ka lumabas, meron kang listahan ng 20 qualified prospect. Hindi suspect, qualified prospect. Alam mo na yung target market mo, alam mo na yung kanilang affordability, tsaka lifestyle. So, ganun ang approach. Di ba? Sa real estate, just to give an example, ang magagaling sa real estate original, yung AAA. Sino yon? Mga Ayala. Sa Luzon. Abuetis. Sa Cebu. Alcantara. Sa Davao. Ito yung mga Kastila na talagang silang may-ari ng Pilipinas. Talagang saling lahi lang. Kaya ang approach nila, well, kung ayaw mo, marami lang naman dyan. Take it or leave it. Until dumating si Henry C., mga Chinese. Sa halip na take it or leave it, no. Volume. Take it and you will love it. So ito yung suki ng mga Chinese. Gagawin kang suki. Diba? Bibili ka ng ganito, bibigyan ka pa ng kaunting sibuyas para maging suki. That's the Chinese way of retail selling. So, gagamitin natin ang numbers game. Effective ba ngayon yan? Effective kung bagito ka. Diba? The more people you see, the more chances na makakabenta ka. Eh ngayon, kung yan pa rin ang approach mo, aba, if you double your contact, in 3 months, I guarantee you, you'll double your sales. But after 3 months, nandun ka sa Makati Medical Center. Kasi meron kang gold bed pan. Physically, tatamaan ka. Just imagine 20 calls a day. Diba? Nung araw, hindi pa pwede yan. Lalo na ngayon. Traffic. Pero with internet, digital marketing, kaya mo mag-connect sa napakaraming tao in one day. If i-filter mo lang, i-disqualify mo lang, yung mga chismis lang. Diba? Kaya nga social, diba? Social, ito, tawag natin dito sa Facebook, isa social, pang social. Hindi mo na pang business. Build rapport muna. So, sumagot yung San Miguel nung araw. Anong sabi niya? Do not treat your customer as an object. Treat them as a subject because they have feeling. So dito sinimula ni Dr. Ocano yung relationship selling. Iba na ang may pinagsamahan. Sinong magagaling nung 1970s? Either you are relatively good or you have good relatives. Kaya nung nag-start ako 1975, that's when I started in the book business. Ang kalaban ko, National Bookstore at saka Alimars. Ako, PECO, Philippine Education Company. Assign ako sa textbook division. Sinong kliyente namin? Director, principal, at head teacher na nagre-recommend ng textbook. Ang ginawa ng kaibigan ko, si Joe Cortez, pinakamagaling namin, ahente ng Alimars, inanakan niya yung misis niya. I don't know how many. At tuwing binyagan kumpilan, aba, 10 ang ninong, 10 ang ninang. Ay sa palagay niyo, after baptism confirmation, anong tawagan? Mare, pare, ay nako, sa kanya ang benta. Kasi ako very formal eh. Good morning, I am from Philippine Education. Nakabarong pa ako, nakasalamin. Pag sinabi kong Philippine Education, akala nila Department of Education. Kaya kinakausap ako. So anong approach noong 1970s? Simple lang. Di ba? Ano yon? Kaibiganin mo muna. Build friendship. In other words, people buy people before product or services. Yan ang mistakes ng karamihan ng tao. Sa mga FB.
sa mga internet marketing, digital. Ngayon lang kita kilala na binibentahan ako ba? Binibentahan mo ako? Sino ka ba? No si bayasi. Di ba? So basically, build rapport, build relationship. Importante mo, pag kaibigan mo lang, alam nila, hindi mo ako lulukuhin. Kasi kaibigan na tayo eh. Ngayon, kahit kita kaibigan, pag merong mas mura, mas maganda yung benefits, feature, iiwanan kita. Kung inabutan nyo yung 349, 1 million sa Tansan, lahat ng loyal distributor ng Coca-Cola biglang nag-ship sa Pepsi-Cola. Kasi nag-clip yung 1 million sa Tansan. Mabuti na lang nagkamali at lahat ng Tansan may 1 million. Kaya muntik nang magsara ang Coca-Cola that time. So ang ibig sabihin, once you build friendship, develop trust. Yun yung tiwala, the concept of tiwala. Karamihan sa mga ahente, lalo na sa ibang industry, pag nakakausap ang ahente, yung mata nila may dollar signs, may peso signs, at yung tenga nila may cash register. Ang tingin sa kliyente, ang laki ng commission ko dito, kota na ako. Alam mo, nababasa ng kliyente yan, may vibration yan. Kaya tama si Ogmandino. Start with a mission, then you get a commission. Start with a commission, then you get a lot of consumption. So in other words, di ba? Importante muna, service first. So pag pinakita mo yon, then you will be paid by the service you render. Kaya yun ang importante. Pakinggan mo lang, listen, serve mo lang, asikasuhin mo lang yan, at saka kung anong pinangako mo, ibigay mo. Reliability. Karamihan ng mga ahente, kung minsan, ang gaganda ng brochure. Pag tinignan yung property, katabi ng squatter, they overpromise and they underdeliver. And the highest level, kasi kung minsan i-challenge ka ng mga sa aming industry, no? Iho, pinag-ipunan ko itong 5 million para makabili ako ng house and lot. Di ba? Kung ikaw ba may 5 million, bibilin mo yung iyong property? Ay, hindi ho. Hindi pala eh. Lalo na ako, pera ko ito eh. So, nahuli ka. Di ba? Tines ka lang. Kung ikaw mismo bibili ng sarili mong produkto, ikaw mismo wala kang tiwala eh. Trust, ako pa, pera ko to. And the highest level, when you gain the respect. Anong sabihin when you gain the respect? When they think of sales training, they think of you. When they think of real estate, they think of you. Branded ka na. Pag ang tawag sa akin, oy Jun, Tom Hopkins, naalala nila. Naka-attend sila ng Tom Hopkins. Kaya nung araw ang tawag sa akin, Mr. Garing, you are Tom Hopkins of the Philippines. Sabi ko, no, I am Jun Garing of America. So, yabang ano? So, mini-maintain ko yung Filipino identity. O, para mga medrep, no? Ang mga medrep nung araw, bilib ako dyan. Inggit na inggit ako noong 1975. Kasi may kotse agad eh. Volkswagen. Umattend ka lang ng 30-day seminar, pag nakapasa ka, may kotse ka na agad. So sikat na sikat sila sa mga school of nursing. Pero sa totoo lang ang trabaho nila, tig-tig sa Cebuano. Tig-hatid, tig-bitbit, tig-pirma, tig-deliver. Di ba? Kaya napansin mo yung mga medrep nung araw, shy. Siya'y taga-bitbit, siya'y taga-drive, siya'y talagang shy na shy. So, after we train them for 30 days, hindi nila alam, hindi pa tapos ang training. After 30 days, may revalida. Tatanungin ko sila, Iho, ikaw ba ay detail man? Ay, hindi ho. Nagdi-detail lang. Yun ang worst. They don't have the sense of pride, sense of identity. Nahihiya na tawaging salesperson. Nireport ko yun sa Swilig. May problema yung mga medrep nyo rito. Ang tingin sa detail man, nagdi-detail lang. Kaya immediately, nag-tie up sila sa Ateneo, dyan sa mga Salcedo Village nung araw. Meron silang course, 3 to 6 months yata, BS Pharmaceutical Marketing. So meron silang degree, BS Pharmaceutical Marketing. So may dating. Ako hanggang ngayon wala pa akong nakikita. After high school, tinanong ko yung mga high school graduate, sino sa inyo ang gustong maging ahente? Kahit isa, walang inilagay doon, I want to be a salesperson. Nobody until now. Di ba? Kaya, talagang kawawa ang ahente. Because there is no such thing as graduate ng BSS. May graduate ba rito ng Bachelor of Science in Selling? Wala. Kasi wala namang kursong ganun eh. Sa totoo lang, ang BSS believe sa sarili.
But do not take your masters. Masyado ka namang MBSLs, believe sa sarili. So, yun ang 1970s, di ba? Relationship selling. And number 3, noong 1980s naman, nagbago rin ang pagbebenta. Dito lumabas yung IBM. The way the IBM sell, naka-Amerikana yan. May dalang attache case. Akala mo executive, pagbaba dun sa IBM building, dito sa Paseo de Rojas, pagpunta sa opisina, tatanggalin yung Amerikana, yung pala magre-repair ng typewriter. But yung binihisan niya yung ahente, di ba, nagtiwala. Katulad ng Electrolux nung araw. Ang training namin dyan nung araw ay knock-knock. Pagbukas ng pinto, step forward, left or right. O kaya yung iyong bit-bit mo yung araw yung vacuum cleaner na hirap ka, maaawa, nandun ka sa pintuan, papapasukin ka na lang. Kasi hindi naman isarado yung pinto kasi yung paa mo naka-forward doon sa pinto. At ang style namin, ma'am, pre-demo, lilinisin ko yung alikabok mo in 5 to 10 minutes, is free. Ay, libre naman eh. So ipapalinis nila. And after 5 minutes, kukuhanin namin yung dust bag. Gaganunin namin, kakatutak na alikabok. Ma'am, akala ko ba mahal niyo yung mga anak niyo? Bakit ito mga alikabok? Nga no, na-touch yung heart. Ay magkano ba yan? Ay naku, 15,000. Ay mahal naman. Pwede naman no, kahit mga 5,000 down. Ay mahal pa rin. Ma'am, kahit na lang 1,000. Ay mahal pa rin. Ma'am, kahit na lang 100. Para mabind yung deposit, kakutsaba yung credit investigator, approve yan, mayaman yan, nasa exclusive village. Kaya during that time, ang Electrolux, world's number 1 ang Pilipinas. And then after 3 to 6 months, puro foreclose repossess. Kasi walang budget. Di ba? Na pressure, na vacuum pressure. Kaya nung araw, si Greg Atienza, yung presidente ng Electrolux, gumawa siya ng kanta. I'm gonna knock on your door, tap on your window. Pag may knock on your door, nag-tap on your window, pag bukas ng bintana, pintuan, naka-Amerikana, naka-long sleeve, may kurbata pa, may trolley pa, di ba? Professional. So, tinry namin sila ng professional way of selling. Kaya nabawasan ang foreclosure repossess. So, yun ang tinatawag na creative selling. Yun ang tinatawag. At dyan din naglabasan yung mga pre-need, mga networking, multi-level selling, MLM. Mga insurance, di ba? Mga pre-need. Anong ginagawa nila? Problem solving. They hurt you, they rescue you. They push you, they pull you. They will make you aware of the problem. They enlarge the problem. Pag takot ka, pa-insure ka na lang. Sasabihin sa'yo, pare, mare, mahal mo ba ang pamilya mo? Of course! Pag nagbabiyahe ka ba outside the country, outside for convention, do you leave money to your family? Of course! Eh kung hindi ka na makabalik, natakot? Anyway, pare, mare, di ba? May solution ako sa iyo. Kung hindi ka makabalik, magpa-insure ka lang, at least kung anong mangyari sa iyo, your wife will be secured on her next husband. So basically, yun ang joke nila. They're highlighting the death benefits. Eh ngayon, may mga life benefits na, may mga term, invest the difference. Di ba? So basically, yun ang mga problem style of selling. You give the problem, you give the solution. Para mga racket ng networking, ano? Sa halip na magbenta, recruit lang ng recruit. Pare, mag-recruit ka lang ng dalawa, binary. Di ba? Pag nag-match yan, darating yung cheque. So yung sa probinsya, pinagbili yung kalabaw. Nangutang. Sir Jun, would you like to pause for a moment? Would you like to drink some water first before Sige, we tapusin continue? ko lang itong 1980s para maganda yung pausing ko. So, basically ganon, everybody's recruiting, nobody's selling. Eh, ang tao nawawala. Racket. Actually, ang networking is a good way of distribution. But, wag mag-shortcut. Start with selling. Pag magaling ka na, start recruiting because you cannot give what you do not have. And then, start training para you can multiply. And then, yung technical advancement. Nabigay ko na naman example, di ba? Kailangan may technical knowledge ka, just like condominium. At saka dyan nagsimula yung customer service. The customer first. Customer, di ba? At saka yung creative selling. Dito na-feature yung aking graduate na nakabenta ng 5,000 Biblia sa loob ng 1 taon.
10 to 30 Bibles a day. Na-interview ni Canoli de Castro. Sabi ka, Roger, paano ka ba nakabenta ng 30,000, di ba, Bible in 1 year? Hindi wholesale, ha? House to house, office to office. Sabi ni ka, Roger, sige sir, nangangatok ako sa subdivision, dalhin mo yung camera mo, i-zoom mo sa akin. Pakinggan mo, i-voice over mo. Alam mo naman ang mga technology ng ABS-CBN, high-tech. Kahit ang layo, naririnig. Nangatok siya doon. Knock-knock, lumabas yung housewife. Sabi ng housewife, ano po yun? Ay, ako po ay nagtitinda ng Biblia. Gusto ho ba niyong bumili? O ikukwento ko na lang? O Iris, pag kumatok sa'yo yan, bibili ka ba? O ikukwento mo na lang? O baka nasa Book of Genesis ka pa, lugi ka na sa Meridian. Definitely bibili agad, sir. Bibili ka na agad. Kaya yun ang record niya. So yun ang tinatawag na creative selling. So thank you, Iris. Let's have a 1 minute break. Inom lang ako. Okay, so thank you. So any question at this point? If there are no questions, there are no answers. Sige, let's proceed to the 1990s. Ano naman ang nangyari noong 1990s? During the GMA period, the Ramos period. Ano yun? Anong event ng 1990s ang nangyari? When we joined WTO. Yung liberalization, globalization, privatization, binuksan ang Philippine market. Pumasok ang sangkatutak na mga from Germany, di ba? Japan, Nippon Life, mga American life insurance company, pumasok. Binuksan ang shipping, pumasok ang mga shipping, di ba? Binuksan ang pharmaceutical, binuksan ang mga banking, nagpasukan itong mga mga global leaders. Kasi ang labanan ng araw, dominance. Asia, Europe, world. So ano naging trend? Number 1, leverage. Ano sabihin ng leverage? Low entry, high exit. How to make it easier for the client to get in, how to make it difficult for them to get out. Sample, nung hawak ko yung Motorola, ako yung trainer ng Motorola University that time sa Singapore. Para mabenta yung aming microtac, di ba? Nagkaroon kami ng alliance, partnership with Galleria Robinson. Mag-grocery ka lang ng 1,000, worth of grocery, piso na lang. Talaga piso na lang yung aming microtac na Motorola. Ubos ang stock namin. Pero merong contract. Kailangan gamitin mo yung aming service provider, Globe, Smart, ng 1 year, 2 years. May lock-in period, di ba? Libre na ang iyong cellphone, libre ng laptop, lock-in ka lang ng 2 years. Exclusive ka lang. So yun ang low entry, high exit. Ginawa yun ng Mega World. Doon sa Eastwood, marami bang tao may 300, 500 down payment? Wala. Marami bang tao may 10,000, 20,000? Yes. O sige. So yung 30% down ng araw, divided by 10% per year. Kung kailan ka may pera, balloon once a year. Tapos bayad ka lang ng 10,000 naman. Habang kinoconstruct. And then pag tapos na, ilo-loan mo lang sa bangko, pag-ibig, para meron kang pambayad the next 5 or 10 years. Dinuplicate yan dito sa Forbes Wood. Dinuplicate yan sa iba-iba. Kasi yun ang concept ng Mega World. Build a self-contained where you work, where you play, you live, and pray. Self-contained, master plan, community. And then customer involvement. Ngayon, shared data na. Dati secretive ang supplier, secretive sa customer. Ngayon hindi, you shared. Ikino-connect na lang yung computer mo tsaka computer nila. Para more or less, wala nang kayo ng ahente, malalaman nila, nakakonect sa inventory, alam na nila kung ilan ang stock mo, lalo na kung consumer item. In fact, pag Pasko, ang dinadala dyan sa Unimart, isang container na freezer. Dahil sa lakas ng mga, di ba, mga pang Noche Buena, nakakonect na yung mga chicken doon sa kanilang freezer na isang container na 40 or 80 foot container.
So basically, yun ang ini-involve na nila, nagko-connect na sila in terms of computer. So, ngayon, 2,000 na. So, anong gagamitin natin? Breakthrough selling. Ano ngayon? The importance of principle, value-based, technology-driven. Magaling ka na sa artificial intelligence, deep learning. Magaling ka na sa nanotechnology. Magaling ka na sa algorithm. At saka marunong ka magbasa ng behavior. And of course, ang customer pa rin ang bida. Because there are many supplier, di ba? Unlike ngayon, ang laki ng demand sa basic kasi lahat ng tao, di ba? Basic essential ang kailangan. So ang tanong ko lang, anong gagamitin mo sa palagay mo pang 2020? Kaya breakthrough selling 2020. Anong i-apply mo? Is it numbers game? Is it relationship selling? Is it solution selling? Is it partnership or team selling? Or is it, nandiyan na, obvious, digital selling? Sa palagay nyo, ano? All of the above. So halimbawa, yung nagsabi na nagsimula lang siya 2018. Anong gagamitin ko para fast track to recovery? Fast start. Kung bagito ka pa lang, start with numbers game. Sige, hakot ka lang ng hakot. Kasi hindi ka pa marunong mag-qualify eh. Di ba? Ngayon, pag na-identify mo yung iyong qualified prospect, build relationship. And once you build relationship, high impact, solution-oriented. Magaling ka mag-present. Di ba? Very unique. And then pag nabentahan mo yan, he becomes your partner for life. For referrals, or third party, reseller, or, di ba? Sabi nga natin, you establish a long-term, mutually rewarding business relationship. So anong labanan ngayon? Sabi ko nga, ang ganda ng code magiging uto-uto ka. Uto-uto, combination. Di ba? Uto-uto, offline to online to offline. So yung flexibility, very important. Magaling ka both online at saka offline. Kaya nga, sabihin natin, ano ba ang Tagalog ng salesmanship? Pag sinabing magaling kang ahente, anong ibig sabihin ng salesmanship sa Tagalog? Sige, tingnan natin, 5 seconds, kung sino makaka-type. What is salesmanship in the Philippines setting? Magaling kang ano yon? 5 seconds, 4 seconds, mambola, sige pa, 3 seconds, manguto, 2 seconds, 1 second, sirit Mga na. lakal. Okay, magaling mag-convince. Okay, sorry, nabutan na ng 5 seconds. Nakatipid na naman ako ng 400 pesos worth of book. Di ba? So, ang ibig sabihin, ang karamihan ng image pa rin ng ahente, ano? Bolero. Sinungaling. Iisahan ka lang. Maboka. Madada. Kamag-anak ni David Copperfield. Now you see, now you don't. Pag nakuha ang komisyon, nawawala na. May disappearance act. So, anong ibig sabihin nun? Dong poll na yun, yung research. Baguhin mo yung image ng professional salesperson. Kung image ng ahente bolero, be sincere. Kung image ng ahente ng kliyente sinungaling, be honest. Full disclosure. Kung image ng ahente ay kamag-anak ni David Copperfield, visibility. Don't forget your buyer. Don't let your buyer forget you. Pag ang image ng ahente maboka madada, learn to listen. Kung image ng ahente nakaisa ka lang, parang bateryang Motolite. Pang matagalan. So yun lang, very simple process. Di ba? Baguhin mo lang yung pananaw and you'll be surprised. Ikaw ang magtatagal sa mundo because you are professional. Okay, next slide. Bibilisan ko na lang because I know we still have less Sir Jun, what is the answer? Saan? Okay, single moment. Anong answer doon? Salesmanship is courtship. Magaling kang manligaw. Manligaw. O, tingnan mo, during courtship, traditionally, who talks? The gentleman talks and the lady listen. Engaged na, sinagot na ni Iris yung kanyang husband ngayon. So who now talks? Iris now talks and the gentleman listen. And then they get married. What happened? Oh, they both talk and the neighbor listen.
So, ganun na ngayon ang labanan. Bilisan na. Pagka may kailangan, bilisan mo na agad. Sagutin mo na agad. Nag-text sa'yo kahapon, sinagot mo next day. Ay, wala na. Nasa pansitan ka na. Nasa kangkungan ka na. Kasi mas magaling yung tao. Nagbebenta ka ng real estate. May asthma. I have to ask my wife. Anong nangyari? May coaching ahenteng magaling. Na-down na yung down sa bahay. Na-down na sa kotse. Kasi ngayon ang labanan is ganon. Bilisan because of technology. Lalo na mga Generation Y, very impatient. Unlike kaming Gen X, talagang di ba, nagsimula kami sa tiyaga para may nilaga. Ay ngayon, ang mga Gen Y, di ba, sila lang nagmana ng aming kahirapan. They were not deprived when we were struggling very hard. Do you agree? So, minsan ganun ang different. Sige, bilisan ko lang. Last 10 minutes sa ating timetable kasi binigyan ako ng extension ng 10 minutes. Okay. So, ang approach, alam na nyo to, pag umatan kayo ng training program, lahat ng approach ng mga trainer, facilitator, resource person, speaker, pare-pareho, cash. Di ba? Ang tanong lagi ng tao, ano bang bago? Knowledge. Kami mga trainer, di ba? Ang sinasabi ko, 35 years ago, yun pa rin. I don't need new product. I don't have new program. I need only new audience. Di ba? Sabi Mr. Garing, narinig ko na yan eh. 35 years ago. Eh bakit tumatawa ka pa rin sa joke? So nare-remind ka. Ako, bagong gupit, bagong gising. So there is always something new. Number 2, attitude. Anong pananaw mo kasi may COVID? Is it fear or faith? Is it fear or courage? Di ba? So, it's a test. Di ba? Kaya sabi nga natin, itong COVID na ito, di ba? This is really basically a cleansing, a purging. Mabubuhay ka pala ng 5 to 8,000. Di ba? Kaya mo palang mabuhay na walang kotse, na hindi pumorma. Di ba? So, yung mga excesses natin, mga toxins, it's about time to really remove the excesses because we are being cleansed. Para mapasama ka naman pagka nagkaroon ng rupture. Hindi na tayo aabot sa 20 seals na bubuksan. Diba? Nandun na tayo, hindi na tayo magdudusa. Eh kawawa yung hindi magbabago. They will experience all the worst of the world. Diba? Based on the book of Revelation. So, pananaw, attitude towards the situation. Then skills. Ano bang techniques? Ano bang strategies ngayon? Against VUCA, diba? Yan ang popular ngayon. Against the rapid change, the vulnerability, against the uncertainties, against the ambiguity, sala sa lamig, sala sa init, against the complexity, how do you simplify everything, di ba? So everything is mindset, yung pananaw, how you look at things. At ano yung mga, di ba, mga skills, mga creative na gagawin natin para mag-survive, para mag-thrive. And of course, para lalo kang magaling, develop the habits. So importante yung discipline. Ano yung mga habits of the champion? Sige, bilisan ko itong aking isang slide. Ito yung mahaba eh. Ito. So basically, ito yung approach. So pag nagtitrain ako, in fact, magko-conduct na huli ako, medyo malakas na. So by next month, magko-conduct na rin ako ng masterclass, yung 6-module program ko. Ito yung based dito sa breakthrough selling. So I start with knowledge. Hindi na kita tuturuan about your product, inventory, financing, target market. Ikaw na magaling dyan. Ang ituturo ko sa iyo kay Dr. Ocano na tinuturo niya ng 1 month sa UP, ituturo ko sa iyo in 2 hours. Do you know your client well? Di ba? Why do people behave the way they do and not otherwise? Ano yung social characteristic ng Pinoy na nag-i-influence sa decision making? Kailangan unawain mo yun. The Filipino are very sensitive. So careful with your words. Filipino are very personalistic. Asikasuhin mo. Filipino are very familistic. So sa real estate, i-relate mo yung bahay para sa pamilya. Because ang pagbili ng real estate is a major decision, major investment na dapat mag-empathize ka as if ikaw ay buyer din. Alagaan mo sila, babayaran ng 30 years yan eh. Ayaw nilang magkamali kasi pinaghirapan nila yan. So yun ang knowledge side. And then sa attitude, 3 lang ang dinidiscuss ko dyan, second module. Karamihan ng ahente, nahihiya sa profession called selling. Di ba? Yung identity, ahente lang. Saan ka ba nagtatrabaho? Sa Grand Land lang. Ano bang trabaho mo? Ahente lang. Ano bang binebenta mo? Condominium lang.
Narinig ni Gary Valenciano, di bali na lang. So kasi wala kang identity. And then, ano ba yung tatlong characteristics ng Pinoy? Very basic. Para ikaw maka-fast start. Ano yung basic characteristics ng Pinoy? Mamaya sabihin ko. And the most important thing, you want to be successful? Anong kalaban ng success? Failure. So kung kalaban ng success failure, anong gagawin mo? Para failure proof ka. Anong gagawin nyo? Kasi pag salesperson ka, you will receive a lot of rejection. Tsaka na lang, pag-iisipan ko muna. Meron na ako. Suki na ako rito. Iwanan mo muna yung brochure. Nagkaroon ako ng bad experience sa ahente. Loko-loko, tinakbuhan ako eh. Racket pala, scammer pala. O, di ba? Eh kung hindi ka marunong mag-handle ng rejection, hindi ka magtatagal. So, ang ibig sabihin, develop the right attitude towards failure or rejection. Do you agree? Kaya binibigyan namin sila ng 5 pananaw. Mamili ka, anong babagay sa'yo? Kung bagito ka, I never see failure as failure. It's just a learning experience. Charge to experience. Natuto ka lang. Ngayon, 1 year ka na, wala ka pa rin benta. Tinanong kita. Ay, sir, tinuro mo eh. It's just a learning experience. Oy, wala nang eskwelahan dyan. Baguhin mo na. Di ba? Tatanggalin na kita. Puro ka pa rin learning experience. Ang kailangan ko, benta. Nadi-disapprove na yung credit card mo. Puro ka charge ng charge. So, binabago ko. Is it a feedback to change? Kasi yung approach mo, masyado kang aggressive. O kaya tawanan mo lang. See the humor in it. O kaya kung bagito ka, pinagpa-practicean mo lang. O kaya, tingnan mo as a game. A ratio business. So, binabago namin yung pananaw. Kaya nga nung na-train ko yung Philcraft, may nagbebenta ng kaldero, 100,000, isang set, wala pang ulam. Bilib ako. Ako'y ahente ng kaldero. Ito, 100,000, wala pang ulam. Aba, ay napakamahal naman. Pagka hindi ka train, American training, sasagutin. Yes, but stainless steel naman. Yes, but may lifetime guarantee. Yes, but mamimineral. Hindi pwede sa Pilipinas yun. It will hurt feelings. Yes, but, babatukan kita dyan. Ang Pilipino, humor. Diba? Pag sinabing ang mahal naman, ay talaga nga hong mamahalin to. Ma'am, pag bibili ho ba kayo ng bahay at lupa, pag nabili nyo, mamahalin nyo o mumurahin nyo? Abay, syempre mamahal. Kaya nga po, let me explain, bakit ho mamahalin? Kaya ang daming benta nila. Ang daming naging milyonaryo, nagbebenta ng kaldero. Diba? At nung umattend ako ng convention nila, 300 millionaires in 1 year, nakita ko yung mukha nila. Bakit sila magagaling? Ang mukha nila, talagang mukhang kaldero. Ang kakapal. 5 ply, 7 ply. They do not take rejection personally. So yun ang sabi ni Maggie de la Riva, yung aking partner. Rejection is not a person. Rejection is just an event. Sa networking, some will, some won't. So what next? You only fail when you stop. Kaya meron kong ahente, natatanggal na kasi, di ba? Sa 20, 17 ang nag-reject. He was about to surrender. Alam mo ginawa ko? Pinakanta ko ng Journey. Ano yun? Ano yung sa kanta ng Journey? Ano yung kanta ng Journey? Yung Believe. Don't stop believing na bago dumating yung 20, makakakuha ka rin ng qualified client. Parang relo. Sa 24 hours, pumili ka, 2 beses kang tatama. Because everything is timing. So yun, so maganda na yung attitude. Anong mangyayari? Pag maganda yung knowledge, maganda yung attitude, ano yung inside? You develop confidence. Di ba? You develop tiwala. Na kahit anong tanong, nasasagot mo technically, na-handle mo behaviorally. Then we go to skills. 2 lang. Communication skills, selling skills. So ano yung communication skills? Paggamit ng words of a professional. Not street language. I'll exaggerate sa real estate. Kung wala akong training, ganito ako mag-present. Ganito yung narration ko. Ma'am, ang total cost price ho nung 1 bedroom ay 3 million. Pwede ho kayong mag-down payment, 10%. So, ang gastos nyo ay 300,000. So, kung 5 years to say, ang monthly payment nyo ay ganito. So, ito na ho ang kontrata. Pakipirma ho ng reservation.
Thank you for listening to my sales talk. Alam naman nyo, nangungumisyon lang ako. By the way, nabentahan ko yung iyong kaibigan. Why don't you buy also? It's a good deal. Matatakot? Pag ginamit, ahenteng-ahente. Pero pag nakausap mo, graduate namin. Tingnan mo ang dating. Ma'am, ang total investment to for that one bedroom is 3 million. Gusto niyo ho, mamili ho kayo. Pwede kayong mag-initial investment, 10, 20, 30, para ang monthly investment nyo ay ganito na lang. Depende sa cash flow nyo. So ma'am, ito na ho yung inyong agreement. Paki-autograph naman with your approval, paki-approve, paki-authorize, I'll process this agreement as soon as possible. Ma'am, thank you for getting involved in this wonderful opportunity. May dami ma'am, as a reference, ito yung listahan ng mga kliyente ko na may permission ko, ako sa akin, that they are now, di ba, happily involved with their project. They own one of our units sa etc. etc. Di ba mas maganda pakinggan? So yun ang tinatawag na glamour words. Para mga lalaki, no? Si Jeff, pag manliligaw yan, unang tanong agad ni Jeff, tatanong kung taga saan. Sabi ko, Jeff, natatakot siya pag sinabing taga-Albay. Sabi ko, bakit ka takot sa taga-Albay? Eh, magastos eh. Albay it, albay that. Not just by the word na taga-Albay, natatakot. Ay sa Maynila, saan ka takot? Pag taga-Kainta. Bakit? Abay, kain tayo, magastos din. So yun, gumagamit siya ng words that creates fear. Gagamit ka ng words that creates desire. Yan ang glamour words, not rejection words. So that's another module. And then third, tuturuan ka namin para magtanong, para hindi ka maboka, madada. Kasi traditionally, tell tayo eh. Ma'am, I'm the best salesperson, I'm a licensed broker, we are the number one, etc. etc. Anong pakialam ko? The customer does not care what you know. They care how you care. Diba? If you talk about yourself, I don't care. If you talk about me, I care about you. Kaya very important matuto sila ng reflex question. Ay, reflex, do something fast without thinking. Yung tawag doon ng SPR, no? Yung stimulus, pause, response. Traditionally, pag nakarinig ka ng stimulus, natitigilan ka before you give response. Pag nakabisado mo yung reflex, hindi ka matitigilan. Pag sinabing, ang mahal naman ito, bakit sa palagay nyo, magkano ba ito dapat? Sige, iwanan mo pag-aaralan ko. Maganda. Hindi mo naman pag-aaralan yan kung hindi ka interesado eh. O Jun, balik ka na lang next week. Ano kayang convenient? Monday, Tuesday, morning, afternoon, 3 or 5. May impress ang kliyente. I'm talking to a professional. Yun ang tinatawag na reflex. Kaya sa training, tanungan yan. Ahente, kliyente, tanungan. Kung sinong sumagot, talo. Ang matalo, pinapasayaw namin. Ang manalo, pinapakanta namin. Until makabisado nila yung scripted namin, na anticipated objection, nasasagot agad namin. And then, next is role play, selling skills. 3 role play lang yan. KRA ang tawag niyan. KRA. 3 lang. Dati ang haba, prospecting, contact, qualification, presentation, handling objection, closing. Yung 3 na lang. How do you make an initial qualifying call? Pag may nakausap ka, kina-qualify mo agad. And then how do you conduct a high-impact site inspection? And how do you make follow-up? So, i-role play namin yan, scripted, naka-video yan. Para makita nila yung sarili na before and then after, nung binigyan namin ng script at saka ng mga situation, paano na apply. And they will be surprised. They will see the difference. Because the best feedback is video. Hindi nagsisinungaling yan. So, ano mangyayari? Pag may skills ka, meron ka ng kayabangan. What's the difference between kayabangan and yabang? Kayabangan is, ang ibig sabihin, skillful ka na. Pag yabang, salita lang yon. Pag sinabing may kayabangan, tahimik lang yan. Diba? Don't say it, just do it. And then next, develop naman the habits. Ano yung habits of the champion? Creative selling, time planning, goal setting. Diba? Binibigyan namin sila ng commitment goal. Pag meron kang ambisyon sa buhay, may goal ka, sumisigla ka, may purpose ka pa. Hindi ka pa kukunin ni Lord. Kasi may purpose ka sa. So anong nadidevelop? Sigla. Enthusiastic. Kaya pag meron ka ng ganitong qualification, tiwala, sigla, kaya, ano mangyayari sa'yo? Mahusay ka. Magaling. Kaya meron kaming slogan eh. Diba? Yan ang slogan namin. So excuse me lang, 1 minute, merong senior citizen break.
Okay, let's pause for a moment for a quick break and we will be right back. Every coffee needs a lotus. Okay? So, Sir Jun, are you ready to yes, resume? ready. Yeah, okay. Yes. Tapos, diba, senior citizen no? Sabi nga ni Dr. Willie Ong, pagka ikaw ay 60 years old, I expect ang kapitbahay mo, restroom. That's why merong... Oh, so ito yung summary based on the end objective. Basahin niyo yan. Hindi ko nababasahin. Di ba? Kasi uubuhin lang ako. Nakita nyo? Anong Would you secret? like me to read it, Sir Jun? Yeah, with emotion pa, with With feeling emotions? pa, feel pa, with action. O sige, 1, 2, 3. Okay, kapag may tiwala sa sarili, masigla ang damdamin. Kahit anong problema, kakayanin. O, diba? With feelings Okay, with sincere. feeling, feel yan. Pero, masyado naman personal yan. Masyado. Problema. Oo nga. Di ba? Palitan natin yung problema ng quota. Kasi lahat tayo may quota sa buhay, quota sa management. Di ba? O, pakiulit na lang. Repetition daw is the mother of learning. O sige, Okay. one more time. One more Okay. time. With motion, with all your body, mind, strength, spirit, and soul. Lahat na, maglalago to ka ng buto. O sige, 1, 2, 3. Kapag may tiwala sa sarili, masigla ang damdamin. Kahit anong kota, kakayanin. Okay, so thank you. Let's give a round of applause. So with that, kung meron kayong mga tanong, di ba? Sasummarize ko lang. Ano yung objective ng masterclass? Number 1, you develop an attitude which is solution-oriented action rather than problem-oriented inactivity. Number 2, you will learn glamour words. Third, you will learn the reflex question. 4, magiging hindi bara-bara, strategic, step by step. And 5, let's face it, technology. You will learn the technology to accelerate transaction. So, yan ang ating end objective. At saka ito yung aming application. Ito yung journey mo. Sabi ni Juano. Again, let's read. Si Iris, tagabasa na naman. Sige nga Iris, one more time. Last time. Kung anong pananaw ay siyang nakikita, kung anong nakikita ay siyang nararamdaman, kung anong nararamdaman ay siyang isinasagawa. Okay, so yun ang sabi ni Dr. Rocano. Tinagalog lang namin. Everything is mindset. How you think is how you believe. How you believe is how you feel. How you feel is how you act. So ngayon, di ba, nakita naman natin pandemic. So anong tingin mo sa pandemic? How will you set your mind? Because how you think is how you believe. Di ba? So anong gagawin mo? Magpa-planning ka, you pray, you plan. And then action. Di ba? So basically yun, thinking, believing, feeling, and doing. Yan ang journey. Now, ito, titingnan natin kung sino makakuha ng libro in 5 seconds.
I-type lang nyo kung sinong una. Sa palagay nyo, sa tingin nyo, sa wari nyo, sa damdam nyo, sino ang pinakamagaling na ahente sa buong mundo? Tao ito ha, tao. Existing, buhay pa. 5 seconds. Sino? Okay. Si Ako, Jackie, from si Maria Bill Gates, si Clarissa, Jun Clyde, Garing, si Eddie. Sinong Eddie? Eddie ako. Jack. Sino pa? Sino pa? Si Jack Ma. O sige, tip. 4 more seconds. Bumisita sa Pilipinas 5 years ago. 3 seconds. Sino yon? Taga-Italy. Ayun, may nakita ko nanalo. Si Pope Francis. Pope Francis. Kasi si Pope Francis, nung nakita ko sa Pilipinas, mga 5 years ago, tingnan mo ang itsura niya. Siya nagsabi niyan. Sabi niya, gentlemen, ladies, if you can do the greatest good to the most number of people within your reach, you'll get rich. Totoo naman. The more you service to a lot of people, the more you are paid in direct proportion to the service you render. At anong nakita kong picture sa kanya? Ayan, naka-attache case. Siya ang pinakamagaling na ahente. Kasi, di ba, book of Revelation, dadaling ka either sa broad road of self-destruction, makamundong pagnanasa, or road to salvation. Di ba? So, siya ang greatest commissioner. Kaya bumabalik siya siguro si Saint John the Baptist. Repent, repent, meaning change, change. At last, ito lang yung pinagbili ni Dr. Rocano bago siya kinuha ni Lord 7 years ago. Sabi niya, June, pakisabi naman to every end of the seminar. Kasi ang training program is a power, full of techniques and strategies. Baka magamit sa masama. Kailangan magamit sa mabuti. So ito sabi niya, ang talino, yan ay biyaya ng may kapal, magpasalamat ka. Always grateful. Ang yaman at karangalan, yan ay bigay ng tao at lipunan, magpakumbaba ka. Be humble. Humility. Ang yabang, ego, ginawa ng sarili, mag-ingat ka. Hindi lang sinama yung last, tarantado ka. Diba? So basically, yan ang kanyang message. Ang talino, diba? Magpasalamat ka. Be grateful. Ang yaman at karangalan, be humble. Ang yabang, nakabenta ka lang ng isa, akala mo kung sino ka na. Na-sustain mo ba? Yan. So again, maganda yung definition. Bakit ang Pilipino magsusurvive? We can break through, pass. We can pass through the COVID. Why? Because a Filipino is like a mythological bamboo who sways valiantly with the winds of misfortune, only to rise unscathed when the tempest is over, to meet again the warmth of the morning sun. Ganon kagaling ang Pilipino na sabi nila, ilan ang Filipino overseas? 14 million na worldwide. Ipadala mo sa 140 countries. In 6 months to 1 year, adapted na sila. Akala mo, Amerikano na, European na, African na, etc. Sabi ko, Dr. Rocano, English yan eh. Sabi niyo, English will stimulate the mind. Pakitagalog naman para it will touch the heart. Tinagalog, mas matindi. Ang Pilipino ay maihalin tulad mo sa isang maalamat na puno ng kawayan na magiting na humahapay dahil sa bugso ng kalikasan. Ngunit bumabangon muli upang harapin ang maaliwalas na bukang liwayway. Pag siya ang nagsasabi niyan, goosebump ka. Original eh. O, diba? So, yan ang kanyang message. Why we will survive? Because we are like the mythological bamboo as used by Marcos, si malakas at maganda. Nung bumukas ang bamboo, dumating si malakas at si maganda. Diba? Yun ang talagang original legend natin. So with that, see you flying. Let's fly together. I'm open for some questions, clarification, violent objection, or vehement opposition. If there are no questions, there are no answers. Okay, ready for Q&A. Thank you so much, Sir Jun. I am proud Filipino. And before we move on to our question and answer portion, Sir Jun, we will pause for a moment. We'll let you drink some water, breathe some air for a moment, and just for a quick break, and we will be right back. Okay, so thank you.